yung pagdapel ay alalito ko yung apaltaw. Dari shotgun, kita yung shotgun. Kumbart ya. Aduh, pagtugas ko na kita kumbart ya. Dari ka taglulukot na doon ako. Delikado na ito. Delikado na ito ako na eh. Ito, debris na kita ako na eh, oh. Ito yung kilatan nga nagmay sakay ito yun. Dati-dati. Palay nga dito na eh. Yan, pwede. Nagmay sa sakay ito yun. Nagkaslalag-lako. Anda kayo nga. Agbutbuto kayo. Pagbutbut yun niya. Alang nga barangay rito yun kasi. Juryang. Di Simungal. Siri kapitan nyo ito eh. Sakop ka ba yung Simonia? Patil ay tagtipunan na. Anati buto yung congressman. Ay makaparkos kayo o hindi Duterte? Marcos kayo? Awan na kinagod. Ilocano na. Nagpintas ni Darom yun ay. Awat di malalayo kay Gigatay. Sangay, ito din pag nag-iigat dyan. Nakita yung bunbunog na malalayo kami. Sili nga na, lipik. Ano nga, bulan nga ha. Talunin. Kaya ka sila. Ipi. Hindi lang kayo liplipan ng ito. Kita talawak na pantay. Kaya nabutbulihan ka, daulan. Okay na lang. Single T. Nakaalagay ang tiba mo. Double L. Okay na, may pinanawan na kayo. Pero mo na lang. Okay na lang ito ilimain. Walang speaker. No, open speaker. Pero kinakalimay kami na minsan. Pinaplikan ka mo Nagkakapit. naman? Pero kinakawa kayo na ba kayo nagdimong? Nagdimong kayo. Nagdimong ako ah. Kahit sa balay mo, di dyan. Ayun na. Dito na doon nila ako na. Ito kami, dito ako na. Hindi mo tamang gumit. Ito ko sa dami na tayo patatay. Saan? Kakapagyan kaya minyo. Kaya. Pero may dati landslide na kaya wala. Diba? Delikado kayo niya. Ano lang, delikado. Ito, delikado. Awan kayo na eh. Ang kaya kalalat kay kayo ito, nartara kasi. Nagadunga ko na yun. Nakita na yun. Kalang pagkano yung ano, pero di ba nga to? Yung pwede ganun ba nga to? Delikado ka tayo pala mo. Kaya kang lagi na, ano? Delikado na eh. Uy, pero na yun. Okay na lang, baka nag-yudo-yudo na. Takay kirabit ka. Biglang lapis sa tudo. Ito na di po yung lukan. Lukan, alam sa kayo. Tadi, ano, susurong lang dyan sa lang. Ay, nuklako na niya. Kids. Masaya sila dito. Normal na pala buhay. May mga sila libre tubig. Sariwang tubig ito. Ito ang buhay nila dito. Hunting, yan, kung sila mga ganyan. Badaan mga turista dito eh. Mapapicture. Apay, ano na ito nakasako? Abuno? Abuno. Ano abuno nyo ay? Ay, at mula kayo may isain. Aron si. Muna ka sila tayo. Tigang gamot. Mahal kasi ito eh. Liso sabi lang Tagalog. Mahal yan. Jadi ko manipong ito. Ngayon, may dami ba? May sa... Dagdagan to. At napala yung alalitok. At napala yung alalitok yung apaltaw. Dari shotgun. Nakita yung shotgun.
patugtog talaga tayo kembar niya. Dari ka taglulukot tayo muna ako. Masawit. Delikado na ito. Pagpapalin natin ka na. Delikado na ito ako na eh. Naka-depress na kita ako na oh. Lagay, ibigay mo. Ito yung kailantan nga nagmay sakit ko eh. Dati-dati. Palay nga dito na eh. Ibigay mo lang ng kurang ang buka. Pinagmay sakit ko eh. Lakas na naglako-lako. Anda kayo nga. Pagbutbuto kayo. Pagbutbuto niya. Ano nga parang ganito yun kasi? Juryang. Ay di simungal. Siri kapitan nyo to eh. Sa akong pang-melted simulia. Patil ay nagtipunan na. Anati buto yung Congressman. Ay makaparkos kayo, hindi Duterte. Hindi, tama ka yun. Gina Marcos kayo. Montalvo Casimiro. Basahin mo. Gina Ilocano na. Casimiro. Ha? Kasi yung asawa naman ng apelido niya. Nagpintas ni Donong yun ay. No? Awan di malalayo kay Igat ay. Ang ito din pala ng dito. Nakita yung bunbunok na malalayo ng mga dito. Liping nga na, liping. Ano nga bulan na. Montalvo ba? Plus din? Montalvo. Yakas sila. Kasi meron may dalinihan niya. Hindi lang kayo lipat ikatluwak. Kung kita lawak di bantay. Nabutbut siya ka. Ayun. Daulan. Okay na lang. Nakaalagayan di baboy. Kaya nga, pinanawan na kay Barong mo na lang. Okay na lang ito nagkilimain. Pero tayo. Pero kaya na kasi may kami na minsan nagtakap tayo. Pero kita ako kaya naman kayo nagdimong. Dimong kayo. Nagaroon din natin ako. Ayun na. Data na ito nila ako na. Ito kami, dito ko na. Dito mo kami. Minsan. Kakabagyan kaya nila. Kaya. Pero may dati landslide na kaya man ah. Delikado kayo niya. Ano lang delikado? Ito. Delikado. Awan kayo na eh. Ang kaya galalat kay kayo din. Nartara kasi. Nagadunga ko na yun. Nakita na yun. Ang oras, hindi tama paglabas niya. Bueno, pero na yun. Hindi na baka maglituwid na ito. Dakay Wala tayong terapita. footage mo talaga, di Hindi ba? sa tudo. Ay, lukla ko na niya. Keks. Kailangan na. Sige, thank you ah.